pagaling sa emergency room. So ang nangyayari po sa emergency room namin, nagiging extension na lang po siya ng ward at ng ICU, which is hindi po dapat ganyan dahil yung emergency room po namin punong-puno. Kaya minsan po ay wala na ring space para i-resuscitate yung ibang pasyente kung may problema dahil nga okupado lahat. Di ba, Doc, pag sinabi mong ER, may sakit ka, may nararamdaman ka hindi maganda, patatakbo ka sa emergency room ng isang ospital. Pagkatapos doon ay hours lang ang tinatagal, di ba? Hindi ka matatagal ng isang araw doon eh. Tama po. Actually, tama po kayo. Sabi ko nga dapat with less than 24 hours may disposition. Yes, oo. Kaso nga, yun na nga nangyayari. May disposition pero hindi naman namin ma-implement. No? For example, ito, kailangan i-admit na. Wala namang paglalagyan. Ito, kailangan ilagay sa ICU. Puno naman yung ICU. Kaya po yun ang aming problema. Nakaka-apekto po sa aming pag-aalaga sa mga pasyente. No? Minsan nga po, talagang may mga ilang kaming mga pasyente. Minsan wala na kasi kaming stretcher. Wala na ring wheelchair, wala na kama. Minsan po napipilitan sa sahig muna. Aray ko. Hindi po maganda yun eh. Hindi. Na sitwasyon, no? Opo. So yun po, kaya po namin in-announce is para paliwanagan yung publiko sana na ganun po ang sitwasyon sa emergency room ng PGH. At sana po, dalawang bagay po ang aming pakiusap. Una po, marami po mga ospital na minsan nagdadala doon ng pasyente, walang pasabi. Ayun. Ibababa lang na ambulansya doon na galing kung saang ospital. Ganon? Hindi man na-coordinate na may dadalhin. Ang hirap naman tanggihan nun. Nandun na po eh. Ay, kaya nga. So, minsan nga po, pag tinignan niyo yung PGH namin, mga 10 ambulance from iba-ibang hospital na nakaabang na ibababa na yung pasyente pero hindi pa maibaba dahil walang mapaglagyan. Kaya nakatenga rin po sa labas. Naka-standby yung So, yun nga po, napakalaki ng bagay na mag-coordinate muna. Pangalawa po ay yun naman po sa ating mga publiko, marami rin po kami mga walk-in. No? Talagang dinala nila yung sarili nila sa emergency room either through public transportation or private vehicle. Just to yun po yung pasabihan sila na matagal po ang waiting. At pangalawa po, kung talagang hindi naman agaw buhay ay sa ibang ospital na po, pwede pong pumunta muna sa mga local hospital or regional hospital nila. Kasi po marami po sa aming mga pasyente minsan nakakadagdag ay ubot sipon, konting diarrhea. So yun po, kaya na po sa ibang maliliit na ospital yun. At